bundok. Ay, ay, magtatanim kami ng mais. So, tara na po. Uy, may labong na. Labong. Tapos, ito. Ay, wala na. Yung labong. Okay. Talaga. Pupunta natin. Yan. Rambo. Hi. Say hi. Okay. Alam niya ang daan. The tour guide. Oh, may bahay. Pakita na ako sa inyo. Turn. Uy, maputik na. Kailangan nang tanggalin ang tsinelas. Saging. Ayan, ito na tayo. Ito yung dinaanan natin kanina. Yan, dinaanan ko kanina. Yan, oh, tsinelas. Yan na. Dito. Yan, oh, dito tayo dumaan kanina. Dito ako dumaan kanina. Yan. Sa taas, mas maganda yung view. Hiningal ako sa pag-akyat. Yan. Sige. Maraming langgam. Umaga na sa pa. Ako. Yan. Pagmang view. Mas maganda doon. Yan yung mountain. Yan. Kapatagan. Yan. Hindi masyadong kasi wala ako. Ito yung simbahan namin. Yan. Okay. Go. Kawayan. Parati aso. Hinihingal na. Bilisan ko. Kasi parang nakakatakot. Ala, hindi na nila alam. Si Douglas! Diretso. Lapit na. Ayun. Isa na. Ito yung aso. Hinirap tumaan. Ay, nagalis. Ere. Yan, mangga ni Father. Yan, dito na tayo. Ayan, si Usang. Nga mo pagmulaan. Agugugud. Imbaon na mat. Won. Dito kami sa bundok. Pwedeng magtanim sa bukan. Plant in the mountain. If it is rainy season. Hi, Sam.
supervisor ng usang. Abono first. Abono first. Yan. Teka lang. Adamo tagon ulit. Na mga gumulakta ko. Noray lukatan na mamuti ko. Rin siya dyan lang malubluba garudan. Taking guavas. Native guavas there. See? Video. Ngap. Ha? Ada bunga na? Kanak to sang adoy nalayaw. Kanak sang atakanan ng kaminyan. Oh. Ada bakis ditoy mangga dua. Babae kan lalaki. Pink tibado na kan yellow t-shirt pa na. Allah. Alo. Atin nagsang. Yan, meron pa silang itatanim mo. Nalawa mo ganyan. Ay kakanon sang taka ang kagumatang kikok. Mua ganin mo. Ano ma'am? Kumukuha ng kamote. Ayan, haba na ganito. Kimas. Oh. Sakit. Aking ay kamuta lang yaw. Ada muna natin ka lang. Ni? Ah? Kamutay. Nagbati tangay. Ni? Ito. Babad ka mo laangan. Agala kayo na. Ijay ako ma. Buludom di bunong nangkal mo badul baka da bunong na. Hindi gitu yun eh. Mga ijay kailangan. Ay
Yung isang ano na lang. Pero ako uwi na. Hi, Douglas. Ayan, mauna na mga aso. Yan, pababa na. Uy, mga ano. Kuha nga ako. Ang palaya na. Ang puting kami ito. Native. Kung sa aming mga Ilocano balang na parkya. Yan, tinitingnan ko meron din. Ayun na sila. Makuha ko. Pinaglaing kayo nga magnangad at chinchinilas yung nga. Ay, nakinig. Pababa. Dumagas kay ko kanupay dyan. Tao. Merinda. O dito na. Yan, dito na kami pababa. Ito ang pinakamahirap sa pagbaba. Aw mo ramong niya bantay.